They brought the ark of the Lord and set it in its place in the midst of the tabernacle that David had pitched for it. And David offered burnt offerings and peace offering before the Lord. And as soon as David had made an end of offering burnt offerings and peace offerings, he blessed the people in the name of the Lord of hosts. And he dwelt among all the people, even among the whole multitude of Israel, as well to the women as men, to everyone a cake of bread and a good piece of flesh and a flagon of wine. So all the people departed, everyone to his house. Then David returned to bless his household, and he called the daughter of Saul, came out to meet David, and said, "How glorious was the king of Israel today, who uncovered himself today in the eyes of the handmaids of his servants, as one of the vain fellows shamelessly uncovered himself." David said unto Michal, "It was before the Lord, which chose me before thy father and before all his house, to appoint me ruler over the people of the Lord, over Israel. Therefore will I play before the Lord. And I will yet be more vile than dust, and will be base in my own sight, and of the maidservants which thou hast spoken of them shall I be had in honor." Bisabay. Therefore Michal, the daughter of Saul, had no child unto the day of her death. Let's pray. Lord, maraming salamat sa iyong salita. We pray na makuha po namin, maintindihan, at i-apply ang mensahe ngayong umaga. Blessing po, Lord, dito, Lord, ang mga pamilya ni Obed-Edom, Panginoon. Focus kami dito, Lord. Itali namin, Panginoon, yung mga errors along the way, Panginoon, ng mga sikat na tao ng panahon nila. Pagpala namin ito, Lord, and therefore, matuwa kami, makontento sa inyong mga pagpapala at maghangad din po ng pagpapala sa inyo dahil kayo naman nabibigay nito. Kailangan po, Lord, again, kayo malulahat. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Good morning po sa lahat. Medyo iniba ko yung title kasi kulang eh. Ang title po nito is Blessing on a Simple Godly Family. No? Wala na subtitle, di na maisip eh. Dito ko, blessings on a simple, godly family. So of course, gusto natin malaman dito, maintindihan, no? Makontento tayo, karamihan sa atin lang, mayaman dito, no? Pero, ano ba yung gusto ng Diyos sa atin? Focus tayo dun. And then, of course, okay din yung maghangad ng blessing. So, paano ba yan? Yun ang isa sa mga lesson natin. Paano ba magka-blessing? Siyempre, mag-pray o ganyan. Pero makikita natin dito, may isang ingredient dito na nangyari kay Obed-Edom actually. At sa time naman ito, kay David, yun parang wala. Okay? Kaya ang daming ganito, ang tagal ko na gustong mag-preach dito, dito mismo sa chapter na to. Ito ay nasa First Chronicles din. Kasi dahil kung gustong linawin dito, ako mismo, tinabalik-balikan ko, lalo sa dancing na yan. May ano yan eh, controversial po yan. Wala kayo. Baka simple topic pero hindi ganun kalinaw yung take ng iba dyan. Pero I believe yan ang subukan natin ano na ngayon. Palain tayo ng Diyos. Amen? So yon. So this time ay yung mga bago dito kaya medyo tatouch natin yung mga basics, no? So anong ibig sabihin ng blessing? Blessing. So alam natin siguro yan, no? Kasi alam na, gusto natin yan eh. Ano yung blessing? Sige nga, ito yung mga bagay na pagpapala, at pinag-alog nyo lang eh. Para accurate description. The act, oh ito medyo verb kasi ito, ano eh. Noun. The act or words of one that blesses. Ibig sabihin, nautuwa ka sa kanya, gagawa mo siya ng maganda. Yan yung isa sa mga basic ano yan eh. Kaya tayo mga Pilipino, nagbe-bless, di ba? Hindi lahat. Tama rin yun minsan eh. Maggalang ba, di ba? Tagal yun yung nagkita, ano nga, ganun lang. Okay na rin yun, iba nga, wala pa eh. Di ba? So ako, hindi ako masyong hilig sa ganyan minsan. Pero maganda, nasanay rin tayo. So the act or words. Ano pa? Approval or encouragement. Okay, kaya nga may tinatawag tayo. Yan, papakasal ka. Oh, may blessing ba yan ng tatay magulang mo? Diba? Nagsabihin nun. Approval. Okay? Ang hirap, mga bata, tandaan nyo to.
Do kasi sa panahon natin ngayon, hindi na uso talaga yan eh. Kasi kung ano yung mga pinapanood nyo, hindi na tayo nakikiuso. Diba? Maganda yung may approval. Ibig sabihin, papaalam ka. Natutuwa sila na ikaw ay papasok na sa ganun. Hindi yung basta-basta na lang. Kasi, ang mga kapitbahay nyo siguro, ganun ang usapan. Oh, kamusta ka na nag-meet at nag-ganyan. Ayun, nagtaanang kami. Ha, ganun. Ano sinasabi ng magulang mo? Wala lang. O nag-galit sila, tapos tatawanan pa kayo sa kwentuhan nyo. Ano? Mayiging normal sa inyo yan. At lalo pag nanonood kayo ng mga kung ano-anong kalokohan. Pelikula, Hollywood. Nag-meet isa, nag-ano na. Nag-siping na agad. Tapos kesyo, ano na. Ganun yung mga tema sa Hollywood, eh, no? Papaalam ka, bahala na sila. Hindi ganun tayo dapat. Dapat may blessing, ibig sabihin, approval ng magulang para masaya lahat, especially kayo mga Kristiyano, yung church. Hindi mababalita, kamusta si kapatid na ganyan? Ewan ko. So, magbabalik, may anak na, ganyan. So, masaya na rin na magbalik, ha? So, hindi ganun kasaya kumpara pag may blessing yan ng church, ng Panginoon at ng magulang. Napasok ko lang yun. Ano pa? The thing conducive to happiness or welfare. Okay? Medyo bago ba yung conducive? Sa amin, di bago yan. Ibig sabihin ng conducive, talagang perfect, di ba? Na environment. Okay? So, pag blessing, sabihin, positive yun, na lalong mapapabuti ka, welfare. So, grace, ba na yan? Okay, walang ano ah, walang etymology. But anyway, very ano sa atin yan. Pwedeng yung blessing in the form of pera, ganyan, or approval, or pinayagan ka. Ayan, yung lagi na natin banggit, kalusugan lang, napakalaking blessing yan. Nakakita kang may sakit, yun lang gusto niya, gusto ko lang kalusugan mo. And then, yung nalagay ko lang dito, ano ba yung source ng blessing? So actually, madalas yan ay napansin ko nang ako yung naging bagong Kristiyano. Yan yung nabago yung mga terminology ko. Kasi yun, nakikinig ko sa church eh. So yung swerte, naging blessing. Di ba? Pag sa libutan lang, so swerte. So ang pagkakayo po niya, yung blessing, laging may nagbe-bless eh. At yan ay ang Panginoon. Okay? Blessing. Nandiba, mga bago? Blessing. Ayan, namin, akain tayo. Blessing na naman. Okay. And then, dito man tayo sa mga verses na, actually, napunta po ako sa sermon na to. Nag-umpisa ako sa mga bata. Gusto ko yung sa sinang mga ginabang. Tututo sila. Hindi napunta ako sa pamilya. Hindi napunta ako dito ngayon kay Obed-Edom. And anyway, isa to sa mga lagi lumalabas. No, kinabisado ni Pastor Lito to eh. Ako din dati. Psalms 127. Kasi yung kinalaman sa pamilya, 5 verses lang. Okay, babasahin ko na lang sa inyo. So, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman wake it in vain. So, medyo generic ngayon. Pero nauna, house. Pag house po ah, yan ay pamilya. Kaya again, ang title natin, blessing in a simple godly family. Yan ang topic natin ngayon. Paano tayo pagpalain? Hindi lang tayo solo, eh buong pamilya. Kaya sabi dito, yung house dyan, family rin yun ha. So kasi nga, yung house, doon nakatira yung tao. So sa very sa lalo sa King James, napakadala siya pag sinabi, House of David, ano yun? Pamilya niya yun, hindi lang yung pamilya niya, ano, pati yung mga anak, grandchildren. Yan. So kasi dito, except the Lord build out the labor in vain at building. Sabi, pag hindi daw kayo nagtayo ng tahanan sa Diyos, hindi kayo, ano sabi niyan, they labor in vain. Ibig sabihin, sayang yan, ginagawa nyo. Kaya ngayon, ito yung problema natin ngayon. Kaya yung utak ko, andun eh. Kasi bandang huli, ako yung mag-judge dyan. Ano ba, pagbibigyan, ano bang linyan si gagawin natin? O talagang tuluyan na natin, something. Pero sigurado yan, pag walang blessing ng Diyos yan, well, galit sa'yo yung tatay mo nung ginawa mo yan, ang pastor mo. Galit ang Diyos sa'yo. Ayun no? Sabi, naghihirap ka lang. Kaya yung iba, gustong gumawa ng pamilya, gusto sumaya. Ang problema, pag wala kang blessing ng Diyos, ano yun? Naghihirap ka lang. Ang dami na natin nakitang ganyan. Kahit nga mga showbiz, nakala mo, perfect marriage, perfect partner, perfect match,
Perfect match ka dyan. Nagusumpo ka na bandang huli. Didimandahan. Anong perfect match? Boxing match yun. O, yun talaga. Nagsasayang ka lang. Gusto mo sumaya. Bandang huli, hindi ka sasaya dyan. Yan yung kahisira mo. Kaya ang obvious na ano dyan, lesson dyan, siguraduhin mo mga bata, kasama mo ang Diyos sa plano mo, sa buhay mo, gagawin mo. Kasi yan ang linaw eh. Nagsasayang ka lang, in vain. Ngayon, medyo na banggit yung city, pero mamaya babalik sa pamilya. No? Sabi dyan, except the Lord, kasi kinumpara yung house ngayon, no? Yung family, sa city. Kasi gano'n naman eh. Yung isang city, nagkakaisa yan, mas maganda yan, pag nagkakaisa, umuulan. Magbahay siya mga tao doon. So, ganun din daw. Pag ang city daw, gusto mong bumuild na city, yung China po, bumuild na city, out of nowhere, nag-build sila ng mga bahay ngayon. Wala naman nakatira. Kasi sobra-sobra yung pera nila. Saan natin gagawin? Hindi nila nalaman yung city. Naturally, nag-evolve yan. Pag may gustong pumunta doon, kasi may opportunity, isa-isa yan. Sinong gusto doon? Sinong gusto doon? Saka nagkakaroon ng tao, and then, syempre, bibili ang property, pag maraming tao. Saka ka lang mag-build ng kung anong gusto may build. Ang dami nilang pera. Nag-build sila ng kung ano-ano. Bandang uli, walang nakatira. Walang gustong tumira. Kasi ang mahal agad ng ano. Wala pa namang pupuntahan doon. Bandang uli, sinira lang. So, ganun eh. Parang nabanggit ko last week din. Alala nyo, sa China. Wala silang Diyos doon eh. Diyos nila, si Xi Jinping. Saka si ano. Si Mao. Ayun, nabaliwala. At ito naman sa city, kasi keep the city. Ibig sabihin, kahit napakalakas nyo, kala mo lang yun. Pag ang Diyos, iniwanan kayo, okay, wala lang plano dito. Kaya ako nang maubos itong mga to. Kahit magano kayo kalakas, yung watchman dyan, ayun yung, sabi natin ngayon, mga intelligence agency, no? May nasakop ba sa atin? Wala, wala. Baliwala yun pag ang Diyos ay hinayaan niyang kayo masakop. Yan. So, punta tayo ng konti sa ibang bagay. Sabi niya, it is made for you to rise up early, to sit up late, to eat. Basically, lahat ng bagay na ginagawa mo, sinasabi niya, walang kwenta yan. Okay? Pag ang Diyos ay hindi kasama dyan. Okay? So, balik tayo sa family. Sabi niya dyan, low children are heritage of the Lord and the fruit of the womb is his reward. Kaya nga pinagpala yung maraming anak at may anak. Ang hirap ng walang anak. Hindi masaya. Okay? So basically, pamana ng Diyos yun sa iyo. As arrows are in the hand of a mighty man, so are the children of the youth. So ngayon, pag meron ka daw anak, sabi din sa 5, tuloy na natin, happy is the man that has quiver full of them. So para kinumpara yung tao, yung tatay, sa isang warrior na marami siyang bala. Okay? Pag marami ka anak, marami kang bala. Sumala ka ng isa, meron ka pang pangalawa, pangatlo. Pag isa lang yung anak mo, talagang tagal mong tumira, no? Ganun mo, wala rin. Wala na. Wala ka na ulit. Kumbaga sa ano. Ano tawag doon sa ano? Arcade. Insert coin ka na, no? Game over. So, maganda yung marami anak. Okay? So, yan ang blessing. Una, dapat may kinalaman to sa ating kay Obed-Edom, no? So, sabihin nyo ulit, Obed-Edom. Hindi masyadong sikat, pero dapat sikat yan eh. Kasi lagi pag napapasadaan ko yan, na ano ko eh, ma'am. Okay, ito sermon to ah. Kaso ikli lang sinabi sa kanya, yun lang yun. Sa 2 Samuel, sa Chronicles, 1 Chronicles, yun na yun. Hindi mo na siya makikita ulit. Search ko lang ha, para panigurado. Ang meaning daw pala niyang Obed-Edom, obviously, no, mapansin nyo, Edom. Bakit Edom? Kilala natin si Edom. Sino yung Edom? Iso, di ba? So, unang pwede natin maano dyan. Yan pala, official din pala siya, no? Pwede natin sigurado kung siya ito. Okay? Possible, no? Yan, so nabanggit din pala siya. And he took all the gold, silver, and all the vessels that found in the house of God with Obed-Edom and the treasures of the king. So, kasi nga, yumaman to si Obed-Edom eh. Kasi may yumaman, ano tayo yaman? In general ngayon, blessings ng Diyos. Yung pag-aaral natin, okay?
So, number one, ang points natin dito, reality in having a blessed house. Damay natin, di lang ikaw mag-isa. Kasi itong mga atheists, mga bakla minsan, ganyan yung mga sarili lang yan eh. Pag nag-fail sila sa buhay, papakamatay na. Mga ganun eh. Di na naniisip yung future kasi wala silang anak, maayos. Pero tayo, pamilya agad ang context natin. Iisip natin yan. So, reality of having a blessing. So, number one, tatlo lang po ito, no? So, nakita niya po ba yung nangyari dyan sa umpisa? So, again, bigay ko pala yung context sa inyo, no? So, ang nangyari po doon sa Ark of the Lord, like yung Ark of the Lord, bigyan natin sa Genesis, di ba? Exodus, I mean, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Numbers. So, pinagawa sila ng Diyos nung Ark. So, nilagay doon yung Ten Commandments, yung tablets, and then later yung bud ni ano, stuff ni Aaron, and then yung ano pa, yung pagkain, yung mana, no? Sample, parang sample ng mana. Ano pa nakalagay doon? Wala na maalala. Yung stuff ni Aaron, nasabi ko na. And then, dinadala po nila yon. Ang nagsisimbolize po yun ang presence of the Lord. Tandaan niyo po yun kasi pag-usapan natin ngayon eh. So, nangyari doon, nilalagay po yun sa pinaka-prominenteng lugar ng tabernacle, yung Holy of Holies na tinatawag, or the holiest of all, or yung oracle. Yung tawag po doon. Or the most holy place. Yan, tawag doon. So, yung sabihin, talagang pinipicture yun ang Diyos, ang Panginoon. Okay? And then, may mga times, maraming times, dinadala po nila yon. Kung naalala nyo, yung nahati po yung Jordan River. Isa yun. Nag-step yung mga priest, dala-dala yung ark. And then, nagpasto sila parang sa Red Sea. Ano pa nangyari sa ark? So, pag may laban sila, ginagawa nilang ano yun? Dinadala nila yun. Iniikot nila yun sa Jericho. So, yung sabihin, nag-symbolize yun ng presence ng Diyos. Amen? So, zone out ka na. Ano mo nga lang, nai-install mo kami. Ayan. Usag ka ng konti dyan. Okay. Nasaan na ako? Ano yung ark? Okay, ito muna. So, isa sa mga ano ng Bible, no? Ark of the Covenant. Picture nga natin. Kasi mas kinakabahan ako dito sa ano. May picture ba tayo dito? Ark of the Covenant, Temple, sa dami ng mga picture natin dito. Wala. Dito, meron dito sa mga Hudyo. Meron pa ditong iglesia ng Manalo. Makarelate yung mga ano. Ito yung temple. Amen. Wala. O, ito na lang yung temple. Kaso wala dyan yung minakano. So, nasa loob po niya yung temple. Oh, sorry, temple. Tabernacle, I mean. So, yung most holy, di ba? Hinati dyan. Sa loob yun, nandun yung Ark of the Covenant. Okay, so wala dito. Ayan, so Holy of Holies. Ayan yung Ark of the Pangit ng ano. Pero ganyan, may sila yung tsura, no? So yan ay dinadala ng mga priest. Okay? Ano nangyari sa Ark of the Covenant? Nung panahon ni Saul, ano nangyari doon? Natalo sila. Okay, actually, natalo po sila. Okay, kwento ko na lang. So, may isang panahon doon na natalo sila, eh, dala-dala nila yung ano, yung Ark of the Covenant sa 1 Samuel. So, kinuha ngayon ng mga halaban, ng Philistine, kasi ginto yun, punong ginto. Dadagdag nila sa mga Diyos-Diyosa nila. Problema, again ha, another ano to, pagkasama mo pala ang Diyos, sinasabi si Bad kanina, sinasabi mo, ikaw mo nagsabi nung, mas malala pa yung nakilala mo yung, hindi, si ano pala, mas understand sa,
sa mga Mormon, loko-loko yung mga Mormon. Sabi daw, pag ikaw daw naging Mormon, ang paniwala nila, sa naalala ko lang eh. Kaya huwag ka na mag-Mormon talaga eh, kasi pag nag-Mormon ka, lahat daw ng tao punta sa langit, except yung mga dating Mormon. Inaturo nila, kaya natatawa lang ako eh. But anyway, ano na tayo. So nangyari nun, so dinala na yung Ark of the Covenant, kinuha ng mga Philistine, dahil nag-symbolize yun, hindi lang symbolize talaga, doon yung kapangyarihan ng Diyos, yung panahon na yun. Hindi lang basta ginto, hindi yung pwede basta-basta yun. Ang ginawa nila, nilagay nila sa kanilang Diyos-Diyosa na temple. Sino yung Diyos-Diyosa nilang yun? Si ano ata, Dagon ba yan? So naputol yung ulo, kumbaga nilalaro sila ng Diyos. Tapos bandang muli, nagkasakit sila. So takot na takot ngayon sila dun sa Ark of God. So nilipat nila yon, na lumipat din yung sakit. Okay? So alam talaga nila, yun yung problema, yung Ark. Talaga pinepeste sila. Okay? Ang ginawa nila yun, sinad nila sa Israel. Pero hindi, nung panahon na yon hindi napunta sa, kasi nga, panahon ni, ano, hindi pa establish yung kingdom. Doon may hari sila. So, dito yon, mapasok yung pangalan ni Abinadab. Okay? So, in-stack lang nila ng matagal na panahon sa house of Abinadab. Doon ka lang muna. Yan. So, pero wala na sinabi about that. So, pero itong panahon na to, naisipan ngayon ni David kasi siya na yung ginawang hari. Ito na namatay na si Saul. Ginawa na siyang, nagkaroon ng gera, patay ang bandang huli. Napatay na rin si general ni, ano, ni Saul, si Ner. Abner, the house of son of Ner. So, namatay na yun. So, hinirang na ngayong hari talaga si David ng buong Israel. Israel and Judah. Wala pa yun. Hindi pa hati yan eh. So, naisipan ngayon, nasa yung Ark of God? Dali na yan dito. Yeah, tama naman eh. So, kaso, nung dinadala nila, mayroon silang ibang idea. Okay, either di nagbabasa na ng Bible o ang ano ko talaga dito kay David nung panahon na to, yung mayabang na rin. Okay? So, hindi siya tama with the Lord dito. Okay, makikita nyo. So, ngayon, anong ginawa niya? May sarili siyang style. Paano niya hakutin yun? So, ginawa niya, ginaya niya po yung mga Philistine. Kasi ginawang ginawa ng Philistine, sinend yung ark. Kasi wala naman silang priest eh. Malinaw po yung ark niya, binibit-bit lagi yan ng mga priest. As in, mano-mano. Hindi yan sinasakay kung saan-saan. Pero dito, ginaya niya yung mga Philistine, sinakay sa kotse. Sa pick-up, no? Hindi, basta card kung ano man yan. Siguro dahil ano, para special, yung mga ano doon, mabilis, di ba? Mapoma. So yun, so inalis kay Abinadab, and then, dadalhin dapat sa Jerusalem. Ang problema, ang nag-driver nila, okay, si dalawa, no? Yung magkapatid ba? Okay, no? Yung sons of Abinadab. Okay, saan ang galing? Si Uza o Yuza. Uza at si Ahayo. Ang problema, ito, nag-ano pa na, mag-music-music pa sila. Parang parada na, ito ba yung parada ng ano? Position. Yung ginagaya ng mga yan eh. Pero kahit dati, yan, ganyan ang ano niya, pag naglalakad dyan, maraming guard, pero may mga posisyon. Lalo dito, nagsasaya sila. So, in a way, wala problema, di ba, dapat? Pero, ito na. May ano, alam mo na, parang San Mateo at mga Talban, anong problema? MWSS, hindi. Pino ko, DPWH, na corrupt. Yeah, sa mga Talban, hindi sa San Jose, tsaka sa ano, ano meron doon? Lalo pag galing mo ng, hindi, no? Doon sa, ano ba to? Yung may bagong mga market doon? Lagpas ng Burgos, papunta dito. Hindi pa. Montanya, tapos doon, papunta ng border. Anong marami doon? Lubak-lubak. Para kala mo, buwan eh, no? Ganon ang na, ano ni Yuza, tsaka? Talbaw. Talbaw, San Mateo, wala ba?
Saan mo ito, Epic? Yun ang problema. Maganda nga yung cart nila. Eh, yan. Hindi mo alam kung saan dadaan. Eh, ngayon, yun na, nalubak. Okay? Threshing floor. Alam ko, hindi na malubak. Diyan, pero siguro, sa daan doon. Sabi dyan, that Uzzah put forth his hand to the ark of God and took hold of it for the oxen shook it. So either mabilis masyado sila o nalubak. Ang ginawa daw ni Uzzah, hindi naman siya priest, hinawakan niya. Hindi masama, di ba? Kaso, ignorante siya dun sa, yun niya, kung gaano kabanal yung ark of God. Na yun po, hindi hinawakan ng sino-sino lang. At ang daming ang pineste dun sa Philistine, di ba? Kasi hindi niya inaral, eh, tagal sa kanila, no, hindi niya alam. Ang ginawa ngayon ng Diyos, pansinin niyo to, ha? And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and God smote him, pinalo, pinatay. And there he died by the ark of God. Pangit, no? So, ang tagal nilang kasama yun, bandang ulay, namatay siya dun. So, ito, pansinin niyo, ha? And David was displeased. Mamaya na tayo dyan. Doon pa sa point number, basta alam niyo na yung context, yung ark, dadali lang sa Jerusalem. Kaya point number one natin, reality of blessed house. Sa ating buhay, may mga prominenteng tao, okay, na ginagawa nila yung kanilang business, napansin nyo yan kahit saan. Sila yung laging laman ng balita. Anong gagawin mo? Mayinggit ka ba? Yung iba, ganun. Kaya sabi nga siya, pag sinong uso, ang anong buhok niya, ganun din yung buhok mo. Diba? Pati pangalan. Mga pangalan anak nyo, sino ba yung mga yan? Yes, dati na yan eh. Di ba, napansin nyo ba yun? Anong gagawin natin? Yung ba naiinggit na? Again, ang context natin sa pamilya natin, ha? Yung kapitbahay nyo, ganyan-ganyan. Lalo yung mga official dyan. Kaya ang point ko dito, ano nangyari kay David? So point number one, there are prominent people going about their important business. Walang problema, di ba? Pero dapat maintindihan natin yun. As a family, huwag tayo nakatingin sa ibang tao. Pero nilagay ko dito, okay lang ding matuto sa kanila, no? Learn from them and be informed but not focus on them. Kasi ito, kung alam mo yung kwento nito, okay. Siguro kung alam mo yung Ark of the Covenant, alam mo na error ng mga ano, no? Kala may nabalitaan tayo dito, oh si ganyan, na nalugi yung business kasi ganyan-ganyan. Yung anak na ganyan, ganito ginawa, ganyan-ganyan. Hindi ka chismoso, inaalam mo lang para matuto ka rin. Okay? Kasi itong error ni Uzzah, Diyos mismo pumatay sa kanya. So, yung sabihin, dapat alam nyo itong mga tao eh. So, next time, tuturo mo yung sa anak mo. Eh, baka ikaw, hindi mo ituro sa anak mo, ganun din. Next time, nangyari na sa kapitbahay nyo, nangyari na sa marami sa'yo, hindi pa alam ng anak mo. Dapat alam nyo na yun. Kaya maganda, okay lang, di magtingin tayo sa kanila. Pero huwag ka mag-focus dun. Para ka ng chismosa. Okay? And then another point ko dyan, yung ano, di ba, kanina nga, nag-harms, salteries, walang problema. Magparada sila dyan, yung iba po, ano mga practice ng ibang pamilya, napansin ko lang ha. Sa hala-hala, ano, may nakapasa ng engineer, nilalagay, kala mo tuloy may namatay. Nilalagay pa nila yun. Anong purpose nun, hanggang masira na yung tarpulin, nandun yun. So para saan? Ha? Para saan? Ba't ka magyayabang, di ba? So, gusto kong sabihin dito, yung pamilya nyo, binigyan ng Diyos, sabi doon, ang Diyos na dapat nagtayo. Kung puro kayabangan niya, kung nga, engineer yan, di gumawa siya ng, ano, ng bahay, kung anong gusto niya. Ba't niya kailangan pagyabang, di ba? Gawin niya ng maganda, yung ginagawa niya, kasi yun naman trabaho niya. Yung mga pamilya, ganun eh. Ang pasok dyan, of course, din yung religion. Tayo mga Baptist, anong dala natin? Bible. Yung iba, kinararangal ko. Ako, Iglesia ni Manalo, di ba? Hindi na kontento sa kayabangan nila eh. Lalabas at lalabas yan. Kung matinong Kristiyano ka, hindi nga mapasa sa isip mo yun eh. Pero sila, ganun, ano, institutionalized. Ibig sabihin, talagang may, ewan ko, baka business pa yun eh. May sarili silang, ano, di ba? Yung poster na ganun, pinapamahagi sa kanila. Kaya naasal din naman ako, kaya alam nyo yung samahan minsan ng Baptist. Hindi ko rin gusto eh. Ginawa rin ng Baptist yung buti, hindi nagtagumpay. Kasi nga ang Baptist, alam na agad yun eh. Criticize agad yan. Kailangan ba natin yan? May gumawa nun.
Mga Baptist, meron din sariling ano. Eh, yung iglesia, merong tatlong ano, parang Italy, di ba? Green, white, and red. Gayahin natin, mga Baptist. Ang ginawa ng mga Baptist, tatlo din. Parang ganun din, white, red, and... Alimutan ko isang ano. Pero nakaturo sa taas. Ibig sabihin daw, sa langit. Binibigyan ng sticker, eh? Hindi ko kailangan yan. Itong si David, saan ka nakakita ang ginawa nila to? Sige, nagbabasa ba ng Bible si David? Nagbabasa siguro kasi umaba nga eh. Una, nilagay sa cart, pangalawa, may gento-gento pa. Wala sa Bible yan. Okay, merong ibang ano, later may gagawin siyang maganda rin na nasa temple na, pero hindi ko nakakita ang inutos sa kanila yan ng Panginoon. Amen? Anong parada? Ayan parada, buwisit po yan. Amang ko sa inyo, kung driver kayo, hindi kayo matutuwa dyan. At lalo na pag pinaparada, mga kung ano man yan, either mga Diyos-Diyosan, o isang beses, buwisit din kami sa sports naman. Liga-liga. Pwede naman padaanin sa anong tigas ng ano, tinubisunahan na nga namin. So bakit nila pinaparada? Hindi yan kalooban ng Diyos. Wala ko na, iparada nyo yung ano. Meron specific sa sinabi, yung inikot nila si Jericho. So alam mo na agad, introduction pa lang, may mali si David dito. Hindi po perfect si David. At makikita natin, kumpara natin siya mamaya kay Obed-Edom na pinagpala ng Diyos. Amen? Ayan, so yung point ko lang dito, yeah, meron silang mga sariling way and celebrate. Huwag nyong i-apply sa pamilya yung hindi naman applicable. Huwag kayong maingit. Okay? Ang kasiyahan dapat natin, yan, maayos yung pamilya natin. Nagpapala ng Diyos, ang sabi ganyan sa Psalms 137, ang Diyos na nagbuo, at siya rin yung nagbe-maintain, siya yung nagkikip. Okay? Basta gusto ko maging masaya kami, kaya nga hindi na good church, kami got trabaho, parang payaman, at para mayaman yung pamilya ko, para masaya kami. Yun lang naman yun, eh, di ba? Hindi ka mag-good church, kasi sabi yung maman, eh. Sayang naman yung isang araw, di ba? May point naman, di ba? Pero ang sinabi nga kanina, sino bang magkikip niyan? Sino bang priority sa pamilya nyo? Ang pera, yes, may kasiyahan niya, pero hanggang saan lang? Kaya ang point natin dito, huwag natin gayahin niya mga yan. Ganyan po ang ano niyan, kaya may ayaw kang papasukin, soul winning, ayaw kang sharean. Contento na kami sa buhay ko. Ganyan yung kapon, yung sinashare namin doon, talagang nasa forma din pag mayayaman eh. Hindi yan, kailangan yan. Yung iba, kahit para nahiya. Itinanggap yung trucks. Yung iba, talagang... Alam mo, mayaman eh. Again, di lahat ha, pero mayroong ganun. So, huwag natin gayahin. Again, number one, marami, tanggapin natin yung katotohanan na may mga mayaman, mayabang, sila yung uso. Alamin din natin kung ano nangyayari, pero huwag tayo mag-focus doon as a family. Gusto natin ang pagpapala ng Diyos. Amen? Amen? Number two, ito na, yung nangyari nga. Alam mo, si David, nasa kanya lahat ng resources na, hari siya eh. So, pero meron siya dito, malaking trouble. So, yun nga, nabanggit ko, di ba? Sa taga San Mateo ata yung gumawa nito, yung Talban. Malubak. Kaya naggalit ang Panginoon, napagkita kanina, pinatay si Uza. Anong response ni David? Malalaman mo anong kalagayan natin minsan sa response natin eh. Kaya katulad yan, sabi ko, salamat, nandito itong pamilya na to. Nagtiwala lang kasi, anong gagawin natin dyan? Hinto lahat. Dahil wala yung niwarningan na natin, hindi natin alam. Hindi na yung bata yan. Tuloy lang tayo, amen? Amen. Hinto natin to, hanapin muna natin. Anong tawag dyan? Search, ano? Search party. Search and rescue muna tayo, ha? Sarado muna ang church kasi importante ito. Ang mas importante ito. Amen. Itong mga to, bago to, kailangan ma-instruct. Amen. So, tingnan mo si David, oh. And David was displeased. Naasal siya. Because the Lord had made a breach. Alam niyo yung breach? Alam kanina sa Proverbs, nakita niyo kanina sa Proverbs, sasabi doon. Yung tao daw na, ano? Ano yung tayo ba't kanina? Ang ganitong binabasa natin eh.
May bridge daw sa spirit, di ba? Saan na yun? Di ba makakita? Di ba yun? Saan? Four. Four. Okay. The wholesome tongue is a tree of life, but the perverseness therein. But perverseness this, therein. Ibig sabihin po yung tongue, yung pagsasalita mo. Pag maayos yung lumalabas sa bibig mo, ano ka daw? Tree of life. Bibigay ka ng buhay, encouragement. Pero pag may perverseness ka, doon din sa salita, kabastusan, puro reklamo, lumalabas sa bibig mo. Okay? Nanloloko ka. Isinungaling ka. Sabi dyan, there is a breach in the spirit. Ibig sabihin nun, may madalas sinasabi yung breach para sa isang kanari, either wall, di ba, sa Ezra, Nehemiah, ganun, yung breach. Ibig sabihin, dapat yan, secured yan, may butas. Either butas, sira. Ganun din yung sa temple na may breach. Ibig sabihin, ganito rin dito. Ang palagay ng David na magaling nung panahon niya, nag-iayabang na rin. Pinatay ng Diyos yung isang tao. Anong tingin niya doon? Parang may mali ang Diyos. Di ba ganyan yung mga mayabang? Katulad niya, pag may nakinig sa preaching natin dito, for example, binanata yung bakla na naman, ganyan. Tindi mo naman. Kanila, binabasa ko yung mga sige, inaalong hanggat maaari yung ano. May isang dating inaangaan akong ano. Kasi pagdating sa Bible talaga, si King James, saka sa bakla, sablay eh. Sabi pa naman, paano pag naging anak mo bakla, ganyan? Mahalin mo pa rin. Ganyan karamihan po ng mga kahit Christian, ano. Kaya pag narinig nila yung preaching na ganyan, ba't mo sinig ako? Ano yan? Ay, makagalit siya, magtatalim ng ano yan. Ganon si David eh. Itong mga psychologists, ganon. Ang Diyos na nga ang gumawa, parang may kasalanan ng Diyos. Ano, na-breach ako, na-breach. Ang Diyos ang gumawa ng breach. Mali. Dapat tinanggap niya na agad yun. Amen. Ngayon, pagkakamali niya, ito naman yung blessing. May ibang ba may bless? Okay, mamaya, nakita natin. So, nakita niya, pinatay si Uza, naasar siya, ano bang, ano man, Diyos yan? Ano lang kami. Kaya tinawag nilang Perez Uza, so Perez is breach yan. Unto this day. And David, so ito na, yung nangyari. Alam mo, kanina, galit siya, mayabang siya ngayon, takot na siya. Ganyan yan eh. Hindi yung fear the Lord, the afraid of the Lord that day. And said, how shall the ark of the Lord come to me? So, ang utak pa rin niya, paano ito pupunta sa akin? Okay na nga dun yun eh. Pero tama rin naman yung uwi mo. Gamitin mo lang yung tamang method. So, may something wrong talaga kay David dito. Hanggang matapos tayo, makikita natin. Sabi dito, so David would not remove. Itong remove na word is, sa King James, madalas siya na ibig sabihin lang, move. Okay, remove. Kinalaw or nilipat. Kaya ngayon, nakita niya, pinatay ng Diyos, di niya alam gagawin niya. Okay, ilagay muna natin sa isang lugar. Eh, na-tsempuhan naman, nandun yung malapit si Obed-Edom. Obed-Edom, the Gittite. Pansinin niyo ha, Edom yan, hindi yan ano. Kung Israelite man yan, nasa skirt yan, ibig sabihin, nasa layo, malayo sa capital. Okay? So, ang message doon, ang Diyos di namimili ng sanang race. Amen? Tandaan nyo po yan. Yung iba, galit na galit minsan, naiingit sa, kunwari, Amerikano, may pinagpalang Pilipino, uy, asaro yan. Gusto nyo yan, dapat maka-ano rin sila. Ganyan yung mga yan. Hindi lahat, ha? Pero iwasan natin yun. Dahil ito, ang example ng Diyos, Obed-Edom, either Edom ba ito, or malapit doon, Gittite. Gittite po ay malapit sa Gat yan. Okay? Alam nyo yung Gat? Kasi galing nga ng, ano yan, Philistine eh. Philistia. So, malapit pa lang doon, di pa nakalayo. So, bakit ginamit ng Diyos? Yun ang tanong. Pero nalagpasan ko pala, no? So, anong point natin dito? Bago tayo kay Obed-Edom. Last, ano natin yan. So, ang point natin, nakita natin si David, mayaman, nasa impluensya, pero nagkakaproblema din. Yan. And then, punta natin yung pangalawang problema niya, bukod sa namatay si Uza, naasal siya Diyos. And then, later, hindi ko nalagay dito. Ito ang si Michael. Okay, kilala si Michael. Isa yan sa mga talagang patay na patay kay David noong una.
At yan ang unang asawa niya, binigay anak ni Saul, patay na patay sa kanya yan. So ngayon, napangasawa naman niya kasi nga may so, basta ano yun, basta yung mga ano to, sino ba yan? Si Duterte, hindi kasi masyado showbiz eh, no? Si Chris Aquino at saka kung sino man yan. Mga sikat yan. Pero pansinin natin, ano yung pamilya nila? Sino yung suntukan? Si ano? Raymar and then si Claudine. Yeah, parang ganun. May inggit ka ba doon? Yes, siya? Kasi nanonood ka. Sino bang uso na naman ngayon? Huwag ka mga uso doon. Mga ano niya, mga apelido niyan. Diba? Yung pamilya niyo, huwag niyo lalaitin dahil hindi katulad ng ibang mayayaman. Amen? Para pagpalain tayo ng Diyos. Kaya sabi, tingnan niyo yung problema niya. Hari ito, ha? Nakita niya yung asawa niya, si David, nagsasayaw. Kaya I believe talaga, hindi lahat ng pastor ganito, ha? Pero yung pagkasayaw, wala akong ano dyan, eh. Sabi kasi, mahilig daw sa mayo dati, magaling daw ako. Pero naligtas ako, nawala sa ano ko yan, eh. Kasi talagang iba yung ginoglorify niya ang katawan. Kaya sabi niya, nakita ni Michael, ang tanong naman ng iba, nasa right spirit ba si Michael? Di natin masabi, siguro, makikita natin mamaya, sabi dito, nagsasayaw nga, so masama mo magsayaw? Yan yung issue eh. Eh nakita mo dyan, nagalit eh. So in a way, oo. Pero in a way, sabi ni iba, hindi naman, kasi naman, lalo ng mga Pentecostal, sabi nila, eh sa Diyos naman niya ginawa yun eh. Yan ang sinabi ni David dyan eh. So, ibig sabihin, pag ginawa mo para sa Diyos, okay na, ganun ba yun? Kaya mga Pentecostal, ganyan-ganyan, nagda-drums. Ginawa ko to para sa Diyos. Ibig sabihin na, the end does justify the means. Ganun ba yun? Mali! Despise him in his heart. So, yung mismong pagsayaw niya, hindi sana masama. Bakit na despise? So, ano ba to? Kung di pa maintindihan, tuloy pa natin. Hindi natin ano yung mga nag-peace offering, yung ano yan. Balik tayo kay Michael. Hindi niya pinansin yun. Pero sabi dito, umuwi na siya. Inasal ngayon siya ni Michael. Sabi niya, how glorious was the king? Ang galing mo naman. Eh, sayaw-sayaw ka dyan. Pag sinabi uncover, parang naghubad pa eh. Natutuwa lang, iba yung ano ni David dito eh. At sabi niya dito, sa harapan pa ng mga babaeng handmaid tsaka servant, ito yung mga servant mo, na dapat ang galang nila nasa iyo. At naalala ko na yung mga Christmas party namin, pag ganyan, kaya nila umatin eh. Bastusa na po yun. Minsan yung mga boss pa yung mga dapat ginagalang mo, iinumin ang mukha ng ngayon, tapos may bigay ng pera. O, sino gusto magsayaw? Ito, 500! Ganyan, ano yan, no? Ako po! Gagawin mga ano, kami gusto lang kami umuwi. E umaasa pa kami ng, ano yung nilalagay lagi sa huli? Rapon. Ayan talaga naman. So ano nangyari kay David? Nagyabang, mayabang na to. Naghubo siya, naghubad. Di sinabi ano dito iba. Again, yung mga pastor, hati. Kasi nga, David is a man after God's own heart. Parang hindi nila masabi na nagkamali si David. Pero maraming pagkakamali si David. Ba't ka magtataka dun? Okay, so shamelessly, nakakahiya ka David. Yung sabi ng asawa niya, Michael. Ito yung sinabi ni David. Tingnan nyo kung matino si David. Yung time na to, ha. It was before the Lord. Parang Pentecostal nga. Ginawa ko sa Panginoon to eh. Na siya namang nagpili sa akin before thy father. Totoo din naman. Pero ba't ang pagyayabang yun? Yung tanong. And before all his house. And appoint me. So parang sinasabi niya kay Michael, ako! Ano? Parang yung isang pelikula na panood ko. Ginamit pa yung Diyos eh. Loko-loko ka, ang hari ka. Wala kang magagawa. Ako ang hari dito. Ordained of God. Ginanumpay. Naalala ko yun eh. Eh, nabasa ko sa Romans 13. Totoo naman, pero iyayabang mo ba yun? E, ginagawa kang mali, nasasabi mo ang Diyos ang may gusto nito. Hindi. Kaya grabe yung offense ni David dito. Hindi na ako, hindi mo nakikita na yung pastor yun. But anyway, sabi niya, nalala ko na naman si Abandon Talay, tsaka si yung kausap kong ano, 27 years na gano'n daw. Nag-uusap kami ng doktrina eh. Nasabihin, eh, hindi mo maintindihan niya, nag-aral ka ba sa Bible school?
Ako, nagturo. Ba't nila pinofront yan? Diba? Alam nila may mali siya. So ito ka, babae ka lang, asawa lang kita eh. Kasi minsan ang babae, tama. Ba't mo gaganon eh? Alam mo may mali ka. Sabi niya dito, therefore, okay, una ginawa niya sa Diyos, pangalawa, ako ang hari, pinili, yabang eh, no? Kaya ngayon, I will play yung word na play na yan, kung familiar kayo sa Bible, negative yan. Hindi masama mag-play, di ba? Lalo ngayon, play the piano, hindi masama. Pero yung play na yan, may kabastusan lagi, ano yan? Kalandian, or may ka, ano yan? Pinatay ng Diyos yung mga Israel dahil dyan. Hindi lahat, okay? So talagang nagbastusan siya yun siguro. Ginawa siya, oo, yung gayahin, yung sayaw niya. Dahil lang masaya siya, at sa Diyos daw yun. Gano'n na gano'n yung pag-Pentecostal, pag nakakausap mo yun. Nagrarak-rakan sila, nagrarak-rakan kami para sa Panginoon. Eh, gusto niya ba yan? May sinabi ba siya dyan? Wala. Dito kaya dito, wala rin sinabi yan. Kaya ito pa, and I will yet be more vile. Paano mo nasabing bastos yun? Eh, siya na nagsabi. Sabi niya, mas gagawa pa ako ng mas maraming kabastusan. Ba't niya sasabihin yun? And will be base. Pag sinabing vile, kadiri, disgusting. Pag sinabing base, mababa. End of the main, yan. So, yun na. Kaya ngayon, babalik tayo sa point natin. Sabi dyan, therefore, Michael, the daughter of Saul, had no child until the day of their death. So, naging controversy natin sa iba. Sabi nila, eh, ano to ha? May anak ba si Michael o wala? Later, sinabi, meron. Ito, wala. So, yung sabihin lang dito, I believe, simula nitong instance na to, nag-away sila. So, simula nun, hindi na siya tinas ni David. Eh, yung ano sa'yo. Ayan. So, anong point natin doon? So, number two, number one, reality of a blessed house. Number one, may mga prominenteng tao, may ginagawa sila. Huwag niyong pakilaman bilang family. Yung family na magaling, yung family na sikat, nasa balita na naman. Magandang balita ba? Amen? Ay, may si, ano, si, may bagong kotse siya dyan. Huwag kang maingit. Kasi gasuhin mo yung pamilya mo. Okay? So, okay lang intindihin mo, hindi ka chismosa, tingnan mo rin, ano nangyari doon. Pero, huwag kang mag-focus doon, mag-focus ka sa sarili mo, pamilya. And then, yung celebration nila, wala. And then, nakita natin dito, may isa, number two, they also have and will have some serious troubles. Nakita natin kanina, namatay yung kanyang inutusan, na-delay yung kanyang project, di ba? Bandang huli, nagkaaway pa sila ng asawa niya. Na supposedly yung mga asawang babae, talagang ano yan eh, hangang-hanga sa iyo, hari ka na, hahanga ba tapos yung asawang babae, dapat, ano nangyari? So may problem, yun ang point ko lang dito ha, marami kasi application to eh. May mga problema din yung ibang tao, huwag kayong maingit, pamilya nila. So, nakita nyo kanina din, si Harry siya, hindi niya alam yung dapat niyang gawin. And then, number two, kailangan din nilang tulong. Sub points to, no? At yun nga, may mga problema silang iba pa na yung mga simple godly family will not have to deal with. Yan. Kasi nga, pag hindi ka sikat, hindi ka mayabang, hindi ka mayaman, may mga bagay naman ligtas ka na agad. Ibig sabihin, hindi ka magastos, hindi ka mga mababae, pambira, wala ka nang, ano, mababae ka ba ba? Di ba kayo? Kaya iba ng bababae kasi ganun, hari ako, lagi ko, ikaw ang pinakamagaling, ikaw ang pinakamagaling. Kasi yung asawa mo, parang di bagay sa'yo. Ganun yan eh. Kaya mga politiko, ganyan. So pag mahirap ka, pero godly ka, ano ka na doon, hindi mo kailangang isipin yon. Dapat ha, unless sobrang loko-loko mo na. Kaya number three, ito na yung ating ano, pinaka-point, sabi dito sa 10, oh, nagkakaproblema si David, sino yung ano? Nabanggit ko kanina itong Obed Edom na to, parang walang ano to eh, hindi to sikat, walang, nagkataon lang andun siya. O sige, total lang, Diyos parang ano, gusto Diyos ng pumatay, parang gano'n ata ito eh. Hindi sinabi dito, pero yun ang take ko dito eh. Kanina ito nilalagay ito, mamatay tayo, ganyan. Natakot yung Philistine, natakot si David. Ayun, yung Obed Edom na yan, oh, okay na yan, lagay mo yan dyan. Diba? Mamatay man siya, wala tayong pakialam. Yan. Hindi sinabi dito again ha. Pero yun ang take ko dun.
Kaya malinaw po kasi Obed-Edom. Bakit mo bibigyan ng privilege yung Edomite? Okay? Hindi man Edomite, malapit doon, o may kinalaman doon, o may lahing ganon, o nanggaling doon. Pero, okay, sabi ni Edom, hindi sinabi dito, pero tinanggap niya eh. Hindi siya natakot. Sige lang, welcome lang yan. Application, ano, tayo. Sa dami na sinusolve natin, pero magpunta ka na sa church, magpamember ka na, hirap na yan. Mag-iisip na yan. Ibig sabihin, ganyan, ganyan. Lalo pag pera na pinag-uusapan. Hindi mo nga pinabanggit pa. Kasi hindi mo, ano yun, di ba? Saka na yun, pag marunong na sila. Takot na agad yan. Naligtas yan, ha? Oh, parang David. Kasi Obed-Edom, ano nangyari? Namatay to, hinawakan kasi nila eh. Uy, pasok mo sa bahay mo, papayag ka ba nun? Kung may tiwala ka sa Diyos, oo. Alam din siguro ni Obed-Edom, hindi naman kasi sila sumunod sa Diyos eh. Una, wag ahawakan yan, hindi yan ang method para i-transport yan, bakit nila ginawa. So ngayon, tinanggap ni Obed-Edom, wala siyang takot, pinagpala siya ngayon. Nasaan na ba yun? So, but David carried it aside into the house of Obed-Edom, the Gittite, and the ark of the Lord continued in the house of Obed-Edom, the Gittite, 3 months, and the Lord blessed Obed-Edom and all his household. So, yan ang pinagpalang ano daw. Ano isang mga sign na pinagpala? Una, sinabi talaga pinagpala, nalaman ng mga tao. Eh, no, sabi sa 12, it was told King David saying, the Lord had blessed the house of Obed-Edom. Iniwanan mo ito para pinagpala pa ng Diyos. Kanyang pamilya and all that pertaining to him. Lahat ng nakadikit sa kanya. Siguro, pati kaibigan, pati business niya. Diba? Pinagpala lahat because of the ark of God. So, gusto niyo ba ganon? Yung dumating, eh, tanong ba? Pag dumating ang Diyos sa buhay niyo, papatuloyin niyo ba? Yun ang tanong. Katulad yan, dami natin sinasolvin. Pag ano na, mag-church na kayo, magbabaptize na kayo, parang, ano kaya? Yan, nag-iisip pa. Yung iba naman, pasok ko na rin. Iba, okay na, nakaset up na dyan, nag-iisip pa rin. Minsan, pagpapalain ba ako ng Diyos? And example dito, again ha, yung Ark of the Covenant, yan ay talaga nag-i-symbolize ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos. Presensya ng Diyos, even. Papatuloy mo ba? Hindi. Hahadlangan mo ba yung mga anak mo? Hindi. Ikaw mismo, anong gagawin mo dyan? Pag lumalapit sa iyong kalooban ng Diyos, si Obed-Edom, praise the Lord, siya ay willing at siya ay pinagpala. Kaya blessings, sabi ito, 3 months lang, bilis. Ikaw ay magpalain ng ganun. Alam mo talaga siya ay nag-cause nun. Kung naalala si David, si Joseph, sabi, and the Lord was with Joseph, and sabi doon, pinagpala yung even si Potiphar, and then nakulong siya, pati yung kulungan, pinagpala, parang mapalain yung kulungan. Ewan ko, siguro, nagkaroon sila ng malamang blessing doon na budget or something. And then, ito yung maganda sabi dyan, yung nakinig nga ng mga tao. Kaya number 3, ha? Point number 3, blessings come to those that are willing to receive the Lord. Amen? Tanggapin mo ang Diyos, patuloyin mo sa bahay nyo, kilalanin mo, ituro mo sa mga anak mo. Magpapalayan ka ng Diyos. Nakikinig ba? Amen. Yan ang pinaka-lesson natin ngayon. At makikinig ng tao yun. Kilala mo ba si Francis? Pinagpala ng Diyos ngayon, nakita ko 3 kotse. Imposible yun, imposible. Ano mang ginawa niya? Yan. Hindi mabilis yun, ha? Basta, ma-please ang Diyos sa'yo. Amen? And then, sabi dyan, pati si David, naging excited, tingnan mo dyan. Sino ba yun? Nabalitaan ni David, pinagpala yung iniwanan mo, kala mo, papatayin din sila. O, pinagpala siya. O, kunin mo na yun, kunin mo na yun. Diba? So, David went and brought up the ark of God from the house of God. So, kinuha niya with gladness. Amen? So, tingnan ulit natin sa... Ano ba yun? Nakalimutan ko talaga eh. Si David din nagsabi nun eh. Sabi, pakibasa, ready, go. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord.
Okay na po, no? So, laging inukot yan. Excited ba kayo kanina? Munta kayo dito. Sino late? Excited ka rin, ha? Late. Late. Hindi, kasi sinulik pa late. Ayan. Sabi ni... Yeah, consistency, man. Tama yan, sabi. May ganun din. Ewan ko din sa amin ngayon, wala eh. Kasi flexi time naman na kami. Pero dati nung hindi kami flexi time, may mga ganun tao. Hindi pwede siyempre complete attendance. Dapat wala rin late. Ang bira. Consistent ka nga eh. Late naman lagi. Sabi dyan... Hindi, tsaka hinintay sila, bud. Kaya sabi nga ni bud, ano niyan eh? Schedule na yan. Amen? Appointment. Kung sabi dyan, dapat masaya tayo. Amen? Si Obedidom ganun eh. Si David ganun. Excited siya. Glad daw, di ba sabi? So kaya blessings at a short time amount of time, people will hit and be blessed. So ganun po yan. Pag alam nila, excited tayo dito, magkakaroon ng idea, bakit sila kaya gusto na naman mag-church, maaga pa lang, ando na naman, ano, swimming lang, may funeral, pwede bilangin, funeral, swimming, hatin, soul wedding, bihira, ngayon na naman, parang tayo-tayo na lang kikita. So bakit ka excited dapat? Balik tayo sa pamilya. Actually, nag-umpisa nga tayo sa mga anak eh. Kahit mga anak ko, minsan ang hirap. Turuan, di ba? Pag hindi ka kasi masayan, ayaw mo dyan. Mabagal ka umilos, hindi ka magpa-participate, kulang, hindi ka nga maangiti. Eh mamaya, sarap ng ano natin, medyo linisin ko lang ito, malamig ulit. Pero pwede ba yung pag yung buong pamilya mo, excited, masaya, anong katumbas nun? Yan, blessing. At mababalitaan po na iba yan, iba sa inyo, kalamat yan itong mga to. Sinusubok lang kayo, brother. Amen? Amen. I-take natin ang tama. Huwag tayo magwala. Ayoko na! Naglingkod ako sa Diyos. Tapos yung anak ko, ganyan. Diba? Lahat tayo ganyan. Alam, pag nagtalagal kayo sa church, hindi lang kayo may problema. Makikita mo yung iba, tahimik lang. Pero nagtitiwala sa Diyos. Amen. Kaya pag dumating ang blessing, ang saya. Tatanong, ano mo ginawa mo? Yung mga pastor, magtatanong mo daw, sino ba yung Diyos? Pakilala mo naman sa Diyos mo. Mga biruan lang. Isa lang ang Diyos natin eh. Kasi minsan may blessing na gano'n. Ikaw? Pagkapalahe, marang gano'n eh. Amen? Amen. And again, pamilya dapat. So, conclusion, let us understand the importance of family being in the Lord. Dapat nasa Panginoon tayo. Amen. Para masaya, hindi yung pamilya natin yun ang magbibigay sa atin ng problema. Amen? Trusting Him. Do you trust the Lord? Ganda may anak, Brad. Masaya. Isama niyo yung saan man kayo. Itong mga anak namin, kasama na kahit saan. Minsan, nakakasal din. Naalala ko, hindi naman ganda siya yung ano. Hindi ko kilalang. Kaya yung pastor, ganun din talaga. Masaya nga, kaysa maiwanan mo kung saan-saan yan. Trusting Him and receiving Him. Using His blessing for His glory to do His will. So, di binanggit dito eh. So, binidim talaga, simple lang to eh. Simpleng pamilya lang, hindi nga sikat. Dito lang siya nabanggit, later official din siya, pero sino bida? Obed-Edom. Simpleng pamilya. Nagtiwala sa tao, pinatuloy ang Panginoon sa kanilang buhay, sa kanilang tahanan. Hindi sila natakot, kung may mamatay. And Panginoon niya, ba tayo matakot? Kung patayin tayo, hindi patay. Pahirapan tayo, hindi tayo ng problema. Kung Panginoon niya, tanggapin natin. Hindi katulad ni David na parang galit pa siya eh. Ano pang kalokong ang ginawa, pinagsasabi. So, go Obed-Edom! Dapat yan ang ano eh. Team David! Tsaka Obed-Edom. Okay, pasikatin natin si Obed-Edom. Amen. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa iyong mga salita. We pray na kayo po ay magpala sa bawat isang Panginoon. Nakita namin simpleng pangalan. Hindi ka kilala to. At may possible attachment pa sa Philistines, tsaka sa mga Edomites. Panginoon, but hindi po kayo nag-apologize, Panginoon. Talagang sinabi nyo, siya'y pinagpala. At nawa, I pray, Panginoon. Ito ang aming tiwala sa inyo. Hindi namin tingnan yung ibang tao. Paligid namin na sila lagi sikat, ganyan, apelido, pangalan, pamilya. Makita namin, Panginoon, na pwede nyo pagpalain, gusto nyo pagpalain. Nakaanda lang kami dapat
Tanggapin ka at purihin ka, Panginoon. Itaas ka sa aming buhay. At para naman katulad ni Obedido, Panginoon, pagpalain nyo kami. At even iba, makita namin dito, yung mga prominenteng tao pa, sila pala yung parang nainggit pa. Or nakita nila yung blessing mo, Lord, sa isang simpleng tao, simpleng pamilya. Nagpala mo, Panginoon. So, as church, Panginoon, ilalaanan yung bawat isa. So, din namin, Panginoon, na pagpalain. But, muna, pagpalain nyo kami sa aming samahan, sa aming relationship dito, Lord. Dahil ito ay napaka-vital sa aming pagtupad ng aming purpose at mission, Panginoon. Nagkatulungan kami, totoo. Ang growth by numbers ay minsan talaga susunod na lang yan. Pagpalain nyo ng bawat isa. Maraming salamat sa pagkain again sa mga naglilingkod sa inyo, Panginoon, sa magandang bagay. Pagpalain nyo aming fellowship mamaya. At service, Panginoon, ilaw. Kayo malalati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.